Hi everyone! Nandito kami sa parteng Corniche. Dito kami namasyal. Pumunta lang kami dito para maglakad-lakad at katatapos lang namin nagmerienda. Nagmerienda kami ng kunafa. Ito ang view dito sa pinuntahan namin. Dito sa lugar na ito, puro mga kainan, kagaya niyan. Gaya dito, o ayan, kainan niya. Doon naman, sa banda doon, puro kainan yan. Yung mga tao dito, parang easy-easy lang ang kanilang mga pamumuhay kasi lagi mo silang makikita na andyan lang sa mga coffee shop, restaurants, nagkakain, nagkakwentuhan. Parang easy-easy life nga lang sila. Tapos, ang mga tao rito, puro na magagwapo at magaganda. Bihira ka lang makakita ng pangit. Kami na lang yatang pangit dito.